santai, santai, bakit? Bakit? Bakit mo ginawa yan? Ano, katawaan mo lang? Trip-trip nyo lang? Wala ka bang nanay? Ha? Wala ka kapatid? Wala ka bang girlfriend? Sorry. Sorry? Sa tingin mo, sorry, okay na? Kung talagang nagsisisi ka, aminin mo sa korte yung kasalanan mo! Aminin nyo na kaibigan mo yung kasalanan nyo! Hindi ko siya. You have no business being here. Sa korte na tayo maghaharap-harap. Yes, of course. Jim, do something! You can't let her go near my son! O, alisin niyo silang lahat! Hey, Chief! Hindi niya pwede gamitin yung anak ko! Lahat kayo! Lahat kayo! Sinira niyo yung buhay ko! Hindi niyo alam paano niyo sinira yung buhay ko! Attorney Troy! Nasaan siya? Nakakulong na ba yung hayop na yun? Gabi na siya sumuko. Of course, he's gonna have to spend the night in jail. But we both know by tomorrow he'll be out on bail. I do not care, attorney. Gusto kong maramdaman ng hayop na yun kung anong pakiramdam mabulok sa loob ng kulungan. Even for just a few hours. Anyway, why are you even asking? Ikaw naman yung dahilan kung ba't nangyari to, di ba? I mean, I don't know what you did, but whatever it was, ang importante, sumuko na siya. I had nothing to do with it. Hindi ko nagpasuko kay Archie? Well, this is surprising. Well, you know what? It couldn't have come at a more perfect time because we actually have to celebrate. I have good news. Sumuko na si Archie Soliman. Isn't that a relief? Naunahan tayo ng pamilya ko kay Archie, attorney. Sigurado ka ba? Yes. And I think Audrey is involved. Dahil sa video na yun, kahit saan ako magpunta, lahat sila nakatingin. Lahat ng pinag-applyan kong trabaho, alam nila, Nay. Kung pwede lang ako magpalit ng mukha at pangalan, ginawa ko ni. Anak, bakit di mo sinabi sa amin? Na ganyan na pala yung pinagdadaanan mo. Para saan, Tay? Para problemahin niyo pa? Oo, Ikay! Kahit 100 problema pa, meron kami. Kahit 1,000 pa. Kahit 1,000 pa ang problema namin, dapat sinasabi mo sa amin kung anong pinaproblema mo. Dahil kami, magulang mo kami. Ano ang problema mo? Problema namin? Thank you.
Aga-aga, natutulog. Ah, hindi po, sir. Ano yan? Pati yan? Ay, wala po. Ganda ah. Kanina to? Sa aplikante po na pinapahanap ni Sir Kyle. Sure ka ba sa aplikanto? Ni-review ko lahat ng portfolio ng mga nag-apply ah. Never ko na-encounter to. Nag-back out daw po kasi yan, sabi ni Miss Vivian. Nag-back out? Pero yung nahabol ni Kyle. Doesn't sound like him. Ang gusto ni Kyle na nasa team niya, committed. Hindi ka 100%, you're out. Kasi mula pa lang, back out na. Are you sure? Ah, good morning, Sir Kyle. Good morning. Nahanap mo na? Opo. Kukontakin ko na po. Morning, boss. Love, tatapusin ko lang tong mga dinidiligan ko at tapos aalis na rin ako dahil mamimili na ako ng mga ibebenta ko para doon sa online selling. Dahil si Ikay, pag natuloy yan sa Iloilo, kinakailangan niya na maganda tayo para doon sa allowance niya, para doon sa mga kailangan niyang gawin. Siyempre, may apartment pa yun, di ba? Sabi ng anak mo, umuo ka na sa desisyon niya. Ay, hindi naman niya kailangan yung pag-oo ko eh. Ang tanda na niya. Pero mas matatahimik yun kung alam niya na suportado ko siya. Yun naman pala, love eh. Ba't ka pa nagkakaganyan? Love, Iloilo yun. Malayo nun, di ba? O, kailangan magbabarko pa tayo o mag-aeroplano tayo pag gusto natin siyang puntahan. Paano pag may kailangan siya doon o... Alam mo, mula nung nangyari yun kay Ikay, tuwing maiisip ko na mapapalayo na naman ako sa kanya, na hindi ko na naman siya mapoprotektahan, hindi ko kaya lang. Kaya nga ako nagdesisyon na wag nang bumalik ng Dubai, di ba? Pero kung dito siya matatahimik, love, kung ito ang kailangan niya, kailangan ko yun ibigay sa kanya. Kailangan ko yun tanggapin. Diba? Oo. Dahil magulang niya tayo. At kasama sa pagiging magulang, yung pag-oo natin kahit mahirap yung desisyon sa atin. Rose? Buti na lang dumating ka. Kala ko di ka sisipot eh. Bakit naman hindi? Miss Rica, gusto ka palang makausap ng boss ko. Nino, ni Sir Greg? Hindi. Wala na ako doon. Nasa Balay Arkitektura na ako ngayon. Miss Sikat? Miss? Miss! Nakita kasi ng boss ko yung design mo. Napulot daw niya sa hallway. Gustong-gusto niya yung trabaho mo, Miss Rica. Ah! Sabi ng assistant, nag-back out ka raw. Rose, may offer na din kasi ako sa Iloilo. Oo ka na? Hindi pa. Pero baka tanggapin ko na. Gusto mo lumayo sa Sidero?
si Rika. Sorry. Patawarin mo ako. Kasalanan ko lahat kung nangyari sa'yo. Ako dapat yung binigyan ng spike drink ng lalaking yun, eh. Sinalo mo lang. Rose, wala kang kasalanan. Hindi mo alam na ganun yung mangyayari, di ba? Hindi. Pero kung hindi ka masus-masus yung itsura ko nun, kung hindi ako nagsasasayaw ng ganun, hindi naman ako pagnanasaan ng lalaking yun, eh. E di sana walang nangyari sa'yo. Kaya ba ganyan na itsura mo? Kaya ganyan yung pananamit mo? Halos di kita nakilala, Rose. Ano kung mangyari ulit sa iba yung nangyari sa'yo? Dahil sa akin, ayoko na, Miss Rika. Hindi mo kasalanan, Rose. Kahit yung pananamit mo o pagsasayaw mo, hindi mo kasalanan yun. Ang rapist, mangre-rape yan kahit nakataklob tayo mula ulo hanggang paa. Kaya hindi mo kasalanan, Rose. Sila ang may kasalanan. Hindi tayo dapat nag-a-adjust sa mga lalaki. Hindi natin dapat sisihin yung sarili natin dahil sa kawalang-iyaan ng iba. Alam mo kung ano dapat natin gawin? Lumaban. Dapat ipakita natin sa kanila na hindi sila basta-basta makakatakas sa ginawa nilang kawalang-iyaan. Pero paano ka lalaban, Miss Rika? Kung pupunta kang Iloilo, kung aalis ka. Simula po lumabas yung scandal, marami po sa mga constituents niyo ang nagsasabi na masyado na kayong maraming issues na hinaharap, Mayor. At dahil po doon, nakalkal na naman yung tungkol doon sa... Affair. Go ahead, you can say it. My husband had an affair. Yes, the affair. At lalo pong lumala yung bulong-bulungan because of what happened sa palengke event ng SAS Ladies and Mayor's Office. And how did that happen? As far as I know, walang nag-take ng videos doon. And we even checked all their cell phones. Chismis. Hindi kailangan ng video, cellphone, o internet para mapakalat ang kahit ano pa. Kailangan lang isang bibig at isa pa para makalat ang laso nito. Sana nga may video eh. That would have been better. Chismis. Maraming dagdag bawas na. And as of now po kasi, there are rumors saying na magpapaanal na daw po kayo, Mrs. Audrey and Mayor. So sa tingin po namin, yun yung nagiging reason kung bakit bumababa yung survey niyo po here. Kasi po naapektuhan yung pagiging good family man niyo. Well, was it worth it? Lahat ng gulong ito ay nagsimula dahil hindi mo napigilan ang sarili mo maghagis ng mikropono. Answer my question. Was it worth it? Kung hindi sumugod yung kabit mo... Enough! Hindi ako kailangan dito. Sit down. Sweetheart, sit down. Tutulungan mong mag-ayos mga magulang mo sa problemang ito. We will make this another victory for the family. Ibang mabibilan.
ba'y niloko? Salbahe! Talaga! Ma'am, okay na kayo? Ay! Salamat, ha. Okay lang, kuya? Parang kang salbahe ngayon, eh. Buti ka pa. Okay ka lang? Opo. Kayo ho yung muntik na mabangga, hindi po ako. Naalala ko kasi anak ko sa'yo. Pareho kasi kayo ng mga mata. Parang laging maraming iniisip. Sana okay lang yung anak niyo. Okay lang. Magiging okay din yun. Tinataga ako sa bato. Magiging okay din yung anak ko. Magiging okay siya dahil hindi pwedeng hindi. Sarap. Ang sarap pala ng ganun, no? Yung nasabihin mo lang ng paulit-ulit, tapos papaniwalaan mo para mangyayari. Sana ako ganun lang kadali. Hindi ka naniniwala sa akin? Dali. Oh, sa'yo na to. Hindi na po. Okay lang po. Sa'yo to. Sige na. Pa-thank you po sa'yo yan. Kasi kahit na marami kang iniisip, tumigil ka pa rin para tulungan ako. Kaya pa-thank you po sa'yo yan. Thank you po. Alam mo, ikikwento kita sa anak ko. Kailangan kasi na ng pruweba na may mga mabubuting puso at mabubuting tao pa rin sa mundo. Sigurado ko kayo. Okay lang po kayo, ha? Oo. Okay na okay. Sabi mo, hindi tayo mag-a-adjust. Bakit ikaw ang aalis? Bea? Ha? Ano nangyari kay nanay? Sige, sige.